Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bori. Taong 1975, Bukidnon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang manggagawa ng kalan itong si Bori sa kanilang lugar. Kapag nakakaipon na siya ng madaming kalan, naghihintay siya ng dumaraang sasakyan para ibenta yon sa mga taong nakasakay dito. Kung merong nakikinig dito na nabuhay na sa panahong yon, alam kong alam ninyo ang tungkol sa sasakyang 330 yung numero. Yon ang sasakyang palaging binabantayan namin para maibenta ang mga ginawa naming kalan. Kapag madalang ang bentahan ng kalan, tumutungo sila Bori sa mga pamilyang may malawak na palayan para makigapas at magtanim. Ganun palagi ang kanilang ginagawa nang sa gayoy makalibre ng bigas. Sa loob ng humigit isang dekada na ganoon ang kanyang trabaho, nagawa naman niyang mabigyan ng maayos na pamumuhay ang kanyang pamilya. Napalaki din niya ng maayos ang 4 niyang anak, kung saan nagawa niya rin yung mapagtapos sa sekundarya. Para kay Bori, kontento na siya sa ganoong buhay, basta ang mahalaga para sa kanya, may binubuong pangarap ang kanilang mga anak. Kagaya rin ng karamihan, nakagisna nila ang pamilyang walang kaalam-alam pagdating sa lihim na karunungan. Bagaman may mga naririnig silang usapin ukol sa mga engkanto at iba pang mga nilalang, hindi sila roon gaanong naniniwala dahil sa hindi pa naman sila nito nakakakita. Ayon kay Bori, maniniwala lamang siya sa mga nilalang na yon kung makita niya yon ng kanyang 2 mata. Dagdag pa niya na lahat ng mga kwentong naririnig niya, paniguradong dinaragdagan ito ng mga taong nagpapakalat nito. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kung kaya't anumang oras, hindi siya nagdadalawang isip na umalis sa kanilang bahay. Kahit nga hating gabi, lumalabas siya para lamang magpahangin at maglibot-libot sa lugar nila. Sa katahimikan kasi ng gabi, nakakaramdam ng kapayapaan at kalayaan itong si Bori. Ayon sa kanya, na sa mga ganoong panahon, nagliliwanag ang kanyang isipan ukol sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Nagkakaroon din siya ng kakaibang pakiramdam na parabang lahat ng kanyang problema ay naglalaho na lamang na parang bula. Sa pagsapit ng pista ng kanilang lugar, marami ang nakidayong taga-ibang baryo. Inuman dito, inuman doon, pagpapakilala rito, pagpapakilala doon. Halos bawat bahay na nakatirik noon sa kanilang lugar, magdamagang nakabukas dahil sa kasiyahan. Habang naglilibot noon si Bori, nasipat niya ang mga matatandang nag-iinuman. Inaasahan na niyang yayayain siya nito sa kadahilanang palagi din niya yung nakakainuman. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga matatanda, agad naman siya nitong pinaupo habang masayang tinatagayan. "Oh, Bori! Akala namin hindi ka napupunta. Bakit ang tagal mong dumating? Naglako ba kayo ng mga kalan?" Bungad na wika ng matandang palagi niyang kakwentuhan. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang tinutungga ang alak na iniabot sa kanya. Pagkababa niya ng baso, masaya naman siyang sumagot doon ng, "Oo, kaso di ako nakabenta eh. Yung nilalakuan kong sasakyan, hindi dumaan. Kanina pa ba kayo rito? Bakit parang lulong na kayo sa alak?" Nang marinig naman ng matatanda ang kanyang sinabi, tumawa lang naman yon habang inilalahad sa kanya kung anong oras sila nag-umpisa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
dahan-dahan naman niyang napapansin ang pag-iba ng kanilang usapan. Noong nagkataong kasing lasing na ang mga matatandang yon, doon na nag-umpisa ang paksa nila ukol sa mga nilalang na hindi basta-bastang nakikita ng mga ordinaryong mata ng tao. Ayon sa isa sa mga ito, meron siyang nabalitaan sa ibayong baryo tungkol sa isang sasakyang dumaraan ng 10 oras. Sa unang tingin, aakalain mong pangkaraniwang sasakyan lang ito, pero kapag lumapit ito sa'yo, doon mo masisilayan ang mga hindi kaaya-aya nitong pasahero. Dagdag pa ng matandang yon na matapos makapambiktima ng sasakyan sa isang lugar, bigla na lamang yung naglalaho sa oras na hindi na ito tinatamaan ng liwanag ng buwan. Mariin din itong inilahad sa kanila. Hindi niya ibinahagi ang kwentong yun para manakot, bagkus ay magsilbi yung babala para sa kanilang lahat. Matapos itong ilahad ng matandang yon, pansin na pansin naman ni Bori ang panaka-naka nitong pagtitig sa kanya. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, siya ang pinapatamaan ng matanda. Upang makumpirma ang kanyang naiisip, nagpasya siyang kumprontahin ito. Sa lahat kasi ng ayaw niya, ay yung mga pag-uugali ng taong hindi siya maprangka. Nang matanong na niya ang matandang yon, lahat ng mga kainuman nila ay hindi maiwasang manahimik buhat sa naramdaman ng mga ito ang kanyang galit at pagkairita. Makalipas pa ang ilang minuto, pagtitig sa kanya ng matanda, may hinahong sumagot naman yun sa kanya ng, Oo, para sa iyo nga yung mga sinasabi ko. Magbago ka na, Bori. Hindi pa naman huli ang lahat. Wala namang bayad kung maniniwala ka, hindi ba? Tsaka, huwag mo na ring hintayin na mismong ikaw pa ang makakita sa sasakyang yun. dahil sa sinabi ng matanda, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Kahit nakakaramdam na siya noon ng galit, minabuti niyang magtimpi, lalo pat inimbitahan lamang siya roon ng kanyang mga kaibigan. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, ipinangako niya sa matandang yon na hahanapin niya ang sinasabi nitong sasakyan. Dagdag pa nito na gabi-gabi siyang lalabas para lamang patunayan na hindi totoo ang pinaniniwalaan nito. Nang marinig naman yon ang kanilang mga kasama, pilit naman itong ibinaling sa ibang bagay ang mga pinag-uusapan nila. Bukod kasi sa iniiwas na nila ang dalawa, hindi rin sila nakakasingit sa pinag-uusapan ng mga ito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, kahit papaano, naging kalmado na sila Bori. Nang mapagtanto naman yon ang kanilang mga kainuman, pilit sila nitong pinagbate nang sa gayoy wala silang tampuhan sa bawat isa. Sa pagtungtong ng 12:00 ng gabi, doon na nagsimulang mabuwag ang kanilang grupo. Habang binabagtas niya ang daan pabalik sa kanilang bahay, naisipan niyang tumungo sa lugar na pinaghihintayan niya ng sasakyan. Sa isip-isip niya, kapag wala siya roong makitang sasakyan na dumaan, ibig sabihin nun, nagsisinungaling ang matandang yon. Dahil sa kanyang naisip, agad naman niyang tinahak ang daan papunta roon ng walang pag-aalangan. Sa pagdating niya sa lugar, matyaga naman siya roong naghintay sa kabila ng umiikot niyang paningin. Habang nakaupo siya sa tabi ng daan, wala naman siyang ibang napapansin kundi ang napakatahimik na paligid. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang makasilay ng isang liwanag na nanggagaling sa isang sasakyan. Habang pinagmamasdan niya ito, inakala naman niyang pribado ang sasakyang yon, kung kaya't pinili niyang manatili sa kanyang kinaroroonan. Sa pagdaan nito sa kanyang harapan, dahan-dahan naman niyang tumigil at kasabay nito ang pagrinig niya ng mga kakaibang pag-angil. Pagsilay niya sa loob nito,
Bigla naman siyang napatayo at napatakbo matapos niyang masilayan ang isang babae na dahan-dahang gumagapang pababa ng sasakyan. Maya-maya pa, nang makalayo na siya sa lugar, halos hindi naman niya mawari kung namamalikmata lang ba siya o totoo ang kanyang mga nakita. Paglingon niya kasi sa pinaghintuan ng sasakyang yon, wala na siya roong nakita. Dahil sa mga nangyari, agad naman siyang bumalik sa kanilang tahanan para magpahinga. Sa kabila ng mga nakita niya, nanatili pa rin siyang kalmado, buhat sa kalasingang nangingibabaw sa kanyang sistema. Sa pagsapit ng umaga, lahat ng nangyari sa kanya noong gabi ay halos hindi na niya maalala. Hindi naman niya yun gaanong pinagbigyan ng pansin, gawa ng marami pa siyang trabahong inaatupag. Pero pagtungo nila noon sa palayan, bigla namang nanumbalik sa kanyang isipan ang kanyang mga nakita dahil sa mga narinig niyang istorya. Ayon sa kasama niyang magsasaka, merong tumigil na isang sasakyan sa kanilang bahay noong gabi nang sa hindi malamang dahilan. Nagkataon naman noong tulog na ang kanyang asawa, kung kaya't ang panganay nilang anak ang nagbukas ng pinto para tingnan kung sino ang mga panauhing tumigil. Subalit, bago pa man niya marating ang kanilang entradang pinto, narinig niya yung sumigaw at kasabay nito ang biglaang paglaho ng liwanag ng sasakyan. Paglabas niya sa kanilang bahay, ang tanging naabutan na lamang niya ay ang saplot ng anak niya. Hinanap niya pa ito pero bigo na siyang yon ay makita. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, papaanong may nakarating doong sasakyan gayong wala naman doong daan. Hindi niya rin mawari kung saan pumunta ang anak niyang yon, sa kadahilanang kapag umaalis ito, sinisigurado muna nitong magpaalam. Nang marinig naman ni Bori ang tungkol sa sinabi ng magsasaka, doon na niya isiningit ang karanasan din niya noong gabi. Pagkarinig naman ng babae sa kanyang sinabi, malakas ang kutob nito na ang sasakyang kanyang nakita at ang sasakyang kumuha sa anak niya ay maaaring iisa. Naniniwala rin ang babaeng yon na hindi papatay ang kanyang anak kung kaya't kinakailangan nila itong makita sa lalong madaling panahon. Matapos ang kanilang pag-uusap, nagmamakaawa sa kanya ang magsasakang yon na sumama siya sa albularyo. Ani nito, malaki ang maitutulong ng kanyang mga nasilayan para magawa nilang matunton ang anak nito. Dala naman ang awa niya, hindi na siya tumanggi pa sa kabila ng tambak nilang gawain. Para mabawasan yon kahit konti, inabisuhan naman niya ang kanyang anak na yun na muna ang magtrabaho habang wala siya. Dagdag pa niya na kapag natapos nito ang kanilang gawain noong mismong araw na yon, bibigyan niya ito ng malaking parte na kita. Sa pag-alis nila sa palayan, agad naman nilang tinungo ang kilalang albularyo sa kanilang lugar. Pagdating nila roon, hindi pa man sila nakakapasok, nagawa na nitong mahulaan ang kanilang pakay. Nang marinig naman ni Bori ang sinabi nito, halos hindi naman siya makapaniwala sa sinabi ng albularyo. Ilang ulit niya pa yung tinanong ukol doon pero hindi nagbabago ang sagot nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman sila nitong pinapasok sa loob ng kubo para doon ipagpatuloy ang seryoso nilang usapan. Pagkaupo nila ng kasama niya, mahinahon naman silang hinarap ng matandang yon habang nagwiwika ng, Sa bulag ang inyong nakita. Hudyat ito na sumasabay na sa pag-angat ng teknolohiya ang lahi ng mga nilalang na nasa kaliwa. Alam niyo ba kung ano ang mga nilalang na yon? Isa silang pamilya ng mga aswang. Hindi totoong sasakyan ang kanilang ginagamit, bagkus ay isa itong uri ng mga baka
na kalimitan nilang nakukuha sa mundo ng mga engkanto. Kaya nila yun nilalagyan ng sabulag, gawa ng hindi pangkaraniwan ang anyo ng mga ito. Matapos itong mailahad ng albularyo, tapatan din itong sinabi sa kasama niya na kagabi pa patay ang anak nito. Maaaring wala silang basihan pero nasisiguro ng matanda na bago pa man yun abutan ng dilim, nagawa na yung mapagsaluhan ng mga nilalang. Ang tanging magagawa na lamang nila, iwasang malaglag tuwing gabi upang hindi na nila yon makasagupa. Huwag din silang magbubukas ng pinto tuwing nakakarinig sila ng kung ano-ano sa labas, lalo na pag 10 oras. Dagdag pa ng matanda na upang hindi na masakta ng kanilang pamilya ukol sa mga nangyari, kinakailangan na lamang nila yung tanggapin. Manang, huwag ka sanang magalit sa akin. Nagsasabi lang ako ng totoo. Kung hindi kayo naniniwala, nakadepende na lang yan sa inyo. Maghanap kayo ng antingerong makakatulong para mapatunayan ang mga sinasabi ko. Kapag buhay pa ang anak ninyo, ipinapangako ko sa inyo, kakalasin ko ang lahat ng karga sa katawan ko at hindi na ako manggagamot pa. Nang marinig naman ni Bori ang sinabi ng matanda, kitang-kita niya sa pagmumukha nito na seryoso yun sa mga bagay na kanyang inilahad. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, napilitan na rin silang umalis sa lugar na yon para maghanap pa ng ibang taong makakatulong. Dala ng awa ni Bori sa babae, nagdesisyon siyang samahan ito hanggang sa makakita na yon ng antingero. Halos inabot din sila ng ilang oras kakalakad kung saan-saang lugar hanggang sa matunto nila ang bahay ng isang lalaking kilala ding antingero na naninirahan sa Karatig Baryo. Pagdating nila sa tahanan nito, hindi na nagpaligoy-ligoy ang magsasakang yon ukol sa pakay nito. Matapos namang marinig ng antingero ang kanilang mga hinaing, gulat na gulat naman siya noon, gawa ng kaparehas din ng albularyong una nilang pinuntahan ang sinabi nito. Sa puntong yan, hindi na niya maiwasan pang maniwala dahil kung totoong gawa-gawa lang yun ng matanda, edi sana hindi magkahalintulad ang naging pahayag nila ng lalaking nakatira malayo sa kanilang lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, labis-labis naman ang pagpapasalamat ng kasama niyang magsasaka matapos nilang marinig ang pagsang-ayon ng antingero ukol sa mga bagay na kanilang gagawin. Bagaman naniniwala yung patay na ang anak nito, alang-alang sa kapanatagan ng kanilang mga sarili, sasama yon para ipakita sa kanila ang katotohanan sa likod ng mga nangyari. Habang hindi pa sumasapit ang gabi, doon nila napag-alaman na madalas nagpapakita ang mga nilalang na yon sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na gabi-gabi yung dumaraan sa kanilang kalsada kung saan bumibisita yon sa mga bahay-bahay para kumatok at magpakuno-kunong nangangailangan ng tulong. Inilahad din sa kanya ng lalaking yon, hindi siya namamalikmata noon sa kanyang mga nakita. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang manatili sa pamamahay nito. Kampante naman siyang umuwi noon ng gabi, lalo pat nakapagpaalam naman siya sa kanyang anak. Pagpatak ng 6:00 ng hapon, inihipan na sila ng dasal ng antingero nang sa gayoy magkaroon sila ng bakod at puder sa katawan. Naghapunan din sila noon ng sabay-sabay nang sa gayoy hindi sila makaramdam ng gutom sa kanilang gagawing pagbabantay. Nang mapansin nilang unti-unti nang dumidilim ang buong paligid, agad naman silang tumungo sa isang matalahib na daan para doon magtago. Ayon sa antingero, kalimitan niyang nasisilayan ang mga aswang na nakasakay sa isang sasakyan na dumaraan sa lugar na yon. Dagdag pa nito na, bagaman nakikita niya yung nagpapagala-gala ng 10 oras, hindi niya yun sinusubukang komprontahin, lalo pat hindi pa naman yun nagiging salot sa kanilang lugar.
Nang marinig naman ni Bori ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang umalma sa kadahilanang ang buong akala niya tungkulin ng mga antingero ang magprotekta at magpanatili ng kaligtasan sa lugar na pinamamahayan ng mga ito. Dahil sa kanyang sinabi, seryoso namang napatingin ang lalaking yun sa kanya habang nagsasabi ng, Hindi sa lahat ng oras ganun ang aming trabaho. Sa tingin mo, kapag namatay kami, may magluluksa kaya? Kayong hindi nila alam ang palihim naming sakripisyo? Sa ganyang pag-iisip mo, kaibigan, mas lalo mo lang pinapahamak ang mga taong kasama naming namumuhay sa baryo. Matapos namang marinig ni Bori ang sinabi ng lalaki, minabuti na niyang wag nang magsalita, gawa ng alam niyang nagkamali siya sa kanyang sinabi. Makalipas pa ang ilang oras na pagbabantay, sumapit na nga ang 10:00 ng gabi. Sa puntong yon, dahan-dahan ang nag-iiba ang ihip ng hangin na parabang may nagbabadyang panganib. Habang nananatili ang katahimikan sa lugar, inabisuhan naman sila ng lalaki na huwag gumawa ng kahit na anong uri ng ingay. Ang kinakailangan nilang gawin, isara ang kanilang mga bunganga at talasan ang kanilang paningin. Bago pa man tumungtong ang 11:00 ng gabi, bigla namang nanlaki ang kanilang mga mata matapos nilang masilayan ang sasakyang dahan-dahang binabagtas ang daan papalapit sa lugar na pinagkukublian nila. Sa pagharap ng sasakyang yon sa kanilang kinaroroonan, bigla naman yung tumigil at kasabay nito ang paggapang ng isang babae na merong mahabang buhok papalabas sa sasakyang yon. Nang masipat naman ni Bori ang nilalang, pinilit niya ang kanyang sariling huwag magpadala sa takot nang sa gayoy hindi siya makagawa ng mga bagay-bagay na hindi naaayon sa plano. Makalipas lamang ang ilang minuto, may nasipat silang isang lalaki sa loob ng sasakyan na merong mga tinapong bangkay sa masusukal na talahiban. Nang akmang bababa na ito, doon nila nasilayan ang dahan-dahang pagbabago ng sasakyang kanilang nakita. Sa isang iglap, naging isa yung mga itim na baka na merong mga sungay at nag-aapoy na mga mata. Parang kabaong din ang kanggang nakalagay sa likurang bahagi nito kung saan doon nila nasilayan ang kalas-kalas na parte ng mga kalansay ng tao. Marami ring nakapalibot na bungo sa kanggang yon at sa itaas nitong bahagi naroon ang isang kulay itim na nilalang na siyang humahawak sa taling nakapulupot sa mga baka. Sa likurang bahagi ng baka, doon nila nasilayan ang nagsisitaasang mga kabayo na merong 2 buntot. Pagsilay naman ng antingero sa ginawa ng mga nilalang, agad naman yung nagsugal ng pantigalpo ng dasal ng San Benito, sabay bato nito sa babaeng gumagapang sa lupa. Pagtama ng tigalpong yun sa katawan ng nilalang, bigla namang humalinghing ng napakalakasang kabayo na siyang naging sanhi upang umusad ng bahagya ang kanggang kinaroroonan ng mga aswang. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan ng lumabas ang antingero para paslangin ang babaeng pilit na kumakalas sa kanyang pinakawalang dasal. Nang masipat naman yon ng aswang na tumapo ng bangkay, agad naman siya nitong sinugod para paslangin. Halos inabot din sila ng ilang minutong pagbubuno hanggang sa tuluyan na yung masugatan ng kanilang kasama. Pagsilay ng nilalang sa malalim nitong sugat na natamo sa may kanang binti, dahan-dahan naman yung umatras at nang makasakay na yon sa kangga, walang pagdadalawang isip nitong iniwan ang kanilang kasama. Sa paglaho ng mga nilalang na yon, natira ang babaeng pilit na kumakawala sa ibinatong tigalpo ng antingero. Pagsipat nito sa kanila, paulit-ulit pa sila nitong sinindak pero hindi na yun umubra. Maya-maya pa, pinaslang na rin yun ng antingero sa pamamagitan ng pagsaksak dito ng pinatulis na kawayan.
Pagkabao ng kawayang yon sa kaibuturang bahagi ng sistema nito, agad din naman yung nangisay at hindi naglaon, mabilisan na rin yung naagnas. Nang masiguro na nilang patay na ito, agad naman nilang pinuntahan ang mga bangkay na itinapon ng mga aswang at doon na nga nila nakita ang nawawalang anak ng magsasakang nagpatulong sa kanya. Sa puntong yon, bumuhos ang luha ng kasama niyang magsasaka matapos nitong makumpirma na ang isa sa mga bangkay na kanilang nakita ay walang dudang sa anak niya nga. Sa pagbalik nila sa bahay ng antingero, pilit pa nila yung tinanong kung bakit napadpad sa kanilang lugar ang mga nilalang na yon. Ngunit maging ito man, bigong masagot ang tanong na yon, gawa ng aminado rin ito na hindi niya alam ang rason ukol dito. Dagdag pa ng antingero na maaaring naligaw lang ang mga nilalang na yon sa kanilang lugar o hindi naman kaya'y nakagawian na nitong dumayo sa iba't ibang baryo para maghanap ng makakain. Sa paglipas ng mga buwan, doon na nag-umpisa ang paniniwala ni Boris sa mga nilalang na hindi nakikita. Para sa kanya, sapat ng basihan ang kanyang nasilayan noong gabi upang matanggap ang pag-iral ng mga ito. Nang malapit nang pumanaw si Bori noong 2008, ibinahagi niya sa kanyang panganay ang tungkol sa kanyang istorya noong nasilaya niya na kinain ng mga aswang ang anak ng magsasaka. Okay, opinyon ko sa kwento. Unang-una, paano kaya nalaman ni Bori na yung pinantigal po na itong antingero doon dasal ng San Benito? Diba? Siguro pwedeng naging kaibigan niya yon pagkatapos ng insidente na to. Kasi nga, diba, parang naging mulat na si Bori tungkol sa mga nilalang na hindi nakikita. Noong una di siya naniniwala. Tapos ngayon, kailangan may makita muna siya o meron pang munang mamatay bago siya maniwala sa bagay na yun. Tapos ang masakit pa nito, anak pa ng kaibigan niya, diba? Yun nga, yung magsasaka. Sobrang sakit nun sa side ng tatay, diba? Na umaasa kang buhay yung anak mo, pero sinabi na ng mga taong nakakaalam na, huwag ka na umasa. Patay na yung anak mo. Doon pa lang sa sinabi na yun, ang sakit na nun eh. Paano pa kaya yung masasaksihan mo pa, diba? So, para sa akin, ang sakit ng kwento na to para sa kaibigan ni Bori. Tapos, para kay Bori naman, okay lang na maniwala ka ng konti sa simula, diba? Yun nga, alam ko naman, naiintindihan kita, tsaka karamihan sa inyo na kapag hindi pa nalalaman, nakikita, o wala pang patunay sa isang bagay, hindi naman talaga maniniwala. Minsan, ganun din ako. Pero ano ba naman yun sa konting isip natin na baka nga naman totoo? Diba? Baka nga naman totoo. Lagyan natin ng ganung salita. Hindi yung siguro totoo. Ay, totoo pala to, diba? Yun lang. Yung magkaroon ka lang ng yung curiosity na konting-konti na baka totoo yung sinasabi ng mga matatanda. Lalo na matanda pa yung nagbigay sa kanya ng babala, diba? Yun lang. Para maging aware ka, tsaka para alam mo na yung mga bagay na gagawin mo kung sakali mang mapunta ka sa ganong klase ng sitwasyon. Diba? Pero overall, ang ganda ng kwento, tsaka swerte si Bori kasi hindi siya yung nabiktima. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.